Together again, my tears have stopped falling. The long, lonely nights are now at an end. The key to my heart you hold in your hand, but nothing else matters, 'cause we're together again. Together again. The gray skies are gone. You're back in my arms, right where you belong. The love that we knew is leaving again, and nothing else matters, 'cause we're together again. This is Zen Bautista Hi teaching there. from California with Jeremy Contreras, from Italia. you have a great voice. Thank you. You have a very good voice also. Together again, my tears have stopped falling. The long, lonely nights are now at an end. The love that we knew is leaving again, and nothing else matters. No, we're together again. No, nothing else matters. No, we're together again. Thank you so much Ate Ami. Yun po ang ating first song ng Daniel Ken Samiweng Part 2. At binabati natin ang ating mga nagko-comment sa aking page. Maraming salamat sa inyo. Sila Nanette Banson, Rosalinda Garcia, Yashina Nena Galaya, Eva Tomas, Jean Pascua, Fe Arena, Amaranto, Jocelyn Santos, Elena Fandagani, Yolanda Rapanan Rebuldela, Sita Talo Batilong, Presi Barredo, Gina Antiporta Esmula, Susa Selma Bautista Mabunga, Lita Daileg 5, Elena Kirin, Consuelo Oliet Orden, Elena Kirin, okay. Norma Magnaye Bowie, Custodia Deling Tipong, Ofelia Baldo Egamino, Priscilla de Rariman Linlin, Delia Cedo Ethic Mbok, Betty Nava, Jingjing Salvador, Fe Oliveros, Hiling Alday, Violeta Gula, Lorraina, Welma Aquino,
Well, okay. Yoli Gutierrez, Rita Banot, Susan Resierdo Dalde, Carmel Rodrigo, Sonia Mojado, Gilbert Bads Bandoriao, Rosie Diaz, Sherry Ferranco Sapalio, Joan Juanites Pat, Jocelyn Chavez Reyes, Vivian Redondo, Paulita David, Arlene Lumaad, Feli Villalobos Bizcocho, Teresita Gonzalez, Ros Escaposa Bosaco, Pasita Fuentes, Elin Planas, Gloria Corpus Catolin, Los Reyes, Liza Socosio Mahusay, Delia Mayona, Helene Roster, Sonia Valle, Pia Pulit Custodio, Goray Victoria, Linlin, Mary Jane Meneses, Leng Oclayan, D.E. Marval, Teresa Palaganas, Rosemary Arbis, Conchita Hermones Cailo, Amelia Zaragoza, Priscilla Acorda Eugenio, Rogelio Laban, Bea Dumawa, Ramon Tajo, Diding Virtudazo, Nancy Fabregas, Olivia Hortaleza, Agnes Sullivan, Linlin, Sita Subido, Lydia Orejas Darangay Batala, Baby Yalong, Tess Cabodok Baptista, Haide Nacario, Emmy Canoncelan Brito, Yoli Ranola, Tabangkerao Jessil, Leonida Dimaranan, Mercy Simpson, Leonida Dimaranan, Teresita Cortona, Orel Labac, Ricardo, Mercy Simpson, Perlita Mangaye. Okay, ang daming sticker ni Perlita. Okay, no. Susana Akayen, Nena Rosales. Okay, Mercy Simpson, Sanaida Castañeda, Mamerta Karaan, Rochelle Bagak Ticagayan, RCBC Villarosa Bertosio, Lilian Mabon, Josephine Amgid. Ayun mga kaibigan. At maraming salamat din sa mga nagko-comment sa ating part na Daniel Ken Sammy Weng. Sana po hindi po kayo magsasawa. Meron naman po tayong 300 likes, 45 comments, at 4,000 views. Almost 5,000. Sila Florentina at Chalar Sipin. Manang, thank you so much, Star, ha? Thank you. Sino pa kaya ang mga nandito? Wilhelmina Kabatuan, Magtoto, Pearl Bojongan, Nancy Menor, Princess Rose, si Benny, Paulita David, okay, Florentina Chalar Sipin, ang dami comment ni Manang. Arlene Mateo, Florentino Malinog, Filomena Palermo, Rogelio Laban, Jean Pascua, okay, Bernadette Mamugay, Teresita Matibag, Thea Bautista, o yung aking sister. Thank you, ate. Feli Villalobos Bizcocho, Tabangkerao Chesil, Corazon Bongko, Welma Aquino, Fernando General, Marge Roque, Sonia Valle, Custodia Deling, Priscilla de la Riman, Agnes Riven, Mercy Simpson, Lourdes Resiles Ragindin, Yolanda Castro, Josephine Santiago, at marami pa pong iba. Maraming salamat sa inyo, ha? Tapoy kumatahin, hindi kayo magsasawa. Kumusta din po natin ang ating mga nagsishare at yung mga nagsisend ng kanilang mga stars. Thank you. Patuloy po tayo mga kaibigan at ito na po ang Daniel para po sa inyo. I hope you guys like it. Hello, This is Van Bautista, aka Chino Romero, California with Gemma, Italia. everyone. We hope you like it. Are you ready? Yes, I'm ready. I'll do the second voice, okay? You do the first voice. Darling, you can count on me till the sunrise of the sun.
be yours through endless time. I'll adore your charm sublime. Yes, by now you know that I'm devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'd be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can't die because I'm so devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry, I'd be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can't die because I'm so devoted to you. Thank you po sa inyo. Bye. You have a great voice. Thanks for joining. Ating aro ti Daniel, ni Manang Florentina at Chalar Sipin, Manipulati, Virginia, USA, at tubong Santiago, Ilocos Sur. Dati nga Daniel, kat pinaulwan na iti ni idol ko. Tukar. Manipod ng rugi ti pandemya, biyag ni Idol Klor na nagkupasen. Lubong na kimudrepen, kailiw na makita dagiti mga ayat ti musika na. Dagiti mang paspasungat ti umay na panang tedragsak agur uray da ken mang namnama nga oras lumteng nga daras. Ita, titalon ni musika na ruktanen, anya naragsak na. Takan ito dimteng manen, makita na dagiti dumdungeg, ti boses na ngayon get some iten. Dagiti pasurot na iti lubong ti Facebook, agsegseg ka, agdadaan, ang makita da ken mabrasa da ito'y idol nga ipatpapagda. When nagpaiso makikita da iti lubong ti Facebook ken YouTube ako nada, ngayon sa bali tirik nakit di mo maipinta, tiragsak na iti puso nga da ni idol ito'y sangwanam. Sala dito'y kansala sa jaya at napay pasurot na sa gawisiw na, sumurot na pa'y ngagkanta, sunatanap nun lay ilo ken libnos na. No siyak di saludsudan nyo, no makitak ni idol nga ipatpatay ko, anya nga tati aramidek, anya nga tat mapasamak, ay na po, jak amut, isumbat ko. Hello to ay nagpasgaya man, Dejing Artidani, Manang Florentina at Chalar Sipin. Kilagya manakmanan, tingka, parang tatarabay, dito na programa, parang sapsapuyot. Thank you, thank you, thank you.
Alright, greetings to Consuelo Madera, Ahada Liosala, Destiny Virgo Neneng, Teresa Palaganas, Wilma Mata, Gemma Gonzalez, Rosana Balignasay. Coming from Jetsil, Tabangkara. Pero tingarod apo iti sunata manen, sapay kumata, ada kay pailayan kita. Dumi kay palayan ito, DWRS Commando Radio 927 kHz. Kabaranggan nyo, iti special presentation tayo, New Year's presentation. From the bottom of my heart. Kay hirap magsimula sa wala, puhunan mo'y pawis, talento't tiyaga. Walang pumapansin kahit ni isa, lag nakikiusap, nagmamakawa. Ika nga nila pag may tiyaga, may nilaga. Kaya wag kang mawalan ng pag-asa, wag kang mainit sa paghihintay. Mapapasayo rin ang kinang ng tagumpay. 1,000,000 pasasalamat mula sa aking puso sa pagmamahal at pag-akay mo. Di kayang bayaran ng kahit ilang kayamanan ang naibahagi mo sa akin, mahal kong kaibigan. Basta gawin mo lahat sa tama, wag aapak sa paan ng iba. Makilala ka lang, hindi yan tama. Samahan mo ng dasal, tiyak aangat ka. 1,000,000 pasasalamat mula sa aking puso sa pagmamahal at pag-akay mo. Di kayang bayaran ng kahit ilang kayamanan ang naibahagi mo sa akin, mahal kong kaibigan. 1,000,000 pasasalamat mula sa aking puso sa pagmamahal at pag-akay mo. Di kayang bayaran ng kahit ilang kayamanan ang naibahagi mo sa akin, mahal kong kaibigan. Di kayang bayaran ng kahit ilang kayamanan ang naibahagi mo sa akin, mahal kong kaibigan. Ating aro ti Daniel, manipod iti may sa kadagiti nalatak. Ako makanta, tismiyon.
Ipagayam tayo nga Noemi Cardenas. Ti Daniel nakit pinalwa na iti baro at awenen. Baro at awenen ita, agpipinakawan kumat tumunggal maysa. Lipatan tayo kumay ti guran-kura, tapno ti biyag na pintas rarang ay na. Iwak si kuman ti sakit nakem, tapnon malag-anan dagen sen, inkay in-inpen. Nagbaliwan iti panawen, guran-gura rebeng, awas-wasanin. Narangay ti masakbayan, no tay puso madalusan. Dawaten mi, apuken ka, silawang panunot tumunggal maysa. Itden tayo kumay ti kapya, tapno naragsak tayo asangapada. Ipay tayo ti kapya, tumunggal maysa, tapnon panunot ken puso. Agtal na. Kaya nga raw tinapintas na Daniel ni pagayam tayo nga Noemi Cardenas at tubong Cagayan Valley. Inimatay tunay iti palasi tao. Agyaman na kayam Noemi, at sapay kumata taginayon ng tiyagi patulog ti Daniel mo.